Ay, kati ato irukon. Ano ba naman yun? Kuto-kuto na yun. Apa niya eh. I'm driving, not you, okay? Apa niya eh. I'm driving, not you, okay? Good morning, Philippines! Good morning, guys. Good morning! Good morning, guys. Ay, nag-vlog ako, guys. Di namatay yung camera kasi lubat. Hindi, memory card error. All the time na lang talaga ito, guys. Memory card error. Good morning! Kakain lang kami. Oh, that's Porky. Oh, Porky, Porky you. Do you want some? It's mostly fat. Yeah. It's You can have it. it's a fat pork. I cannot show you my husband. I will blur if you can see him. Because naghubad. Kasi sabi niya, ano daw siya, nahihilo daw siya sa init. Nahihilo siya sa init, guys. This one I cannot even open, Han. Look. No, because you're trying to hold the hammer one hand. No. It's not. The cellophane can't open. It's like broken. That's not true. It's broken. Aalis po tayo. Punta po tayong pakatan ng buhok. Magpakat po tayo ng buhok. Tinanong ko si Tami kagabi, guys. Kung ano yung klaseng buhok na gusto niya. Mababa, mataas. Gusto niya mataas. Pero sabi niya, buhok ko kasi yan. Ako daw bahala. So, ngayon, naisipan ko, gusto niya taas na buhok. So, iwan ko, parang magpa-trim lang ata ako, magpa-slash. Gusto ko sana dito. Pero, gusto kong taas na buhok din. Right, baby? Hey, you said you're hot. I blur it. I always blur, baby. I'm very careful. More mango to be eaten. Pag balik ako mamaya. Nahihinog na siya, dahan-dahan, oh. Dahan-dahan na siya. Green-green pa yan kahapon at kaninang umaga. Lumaki-laki naman talaga sila. So, okay na. Okay na, lumaki-laki. Yung tomato dito ay masaya, oh. Tsaka yung mais, guys, hindi ko inasahan na mataba-taba. Tsaka ito. Ito din. Yung green onion ko, okay naman yung green onion ko. Hindi lang siya nga mataba, pero okay na yan. Tomato. Nagbulak kasi lang lahat. Tsaka, dito ko kinuha yung salad ni sister-in-law para mahawa na to ba, para mawala na itong salad. Laki ng zucchini, oh. Kita ninyo, zucchini yan, guys. Yan. Parang kanina pa ako, libang ng libang. Tae ng tae. Excuse my Pero kanina pa to. Maluka. Alis na ako, guys. It's already 1 some. How much in there? It's a haircut. Like I said, if they take credit cards, use a credit card. It's a freaking haircut. Use that as cash around. For a haircut, it's 160. Huh? I will let you know. I will text you or call you later. Iwan ko na naman si Mr. Guys. Ayaw kayong sumama. Ayaw niya sumama. Sabi ko, sama ka. Kasi yung asawa ni Rosa, yung may bata, sasama. Sabi ko, sama ka rin. May anuhin daw siya. May aayusin. So guys, dito na ako. Hintayin ko lang si Lo. Tinext ko na siya. Asa na yun? Sakit talaga ng tiyan ko. Iwan ko, So, ginawa ko. Sana hindi ako magkalibanga nito doon. Kasi yung ko, yung tiyan ko, masakit talaga siya. I'm traveled so far. Is this lonely life? I wanna know what love is. Ay. Dito na ako sa car ni Mary Antot. How's that? Hello, ka. Ay, hi, Mira. Mirantot pala yan. Address.
Gusto mo dumaan kami dyan kasi ikaw ngayon ang boss. Magpapaganda to, magpapaganda. Yep, okay. Talk to you later. Sige. Kung may time. Dito ako nagla-laundry. Tingnan mo, 1 minute Dito lang pala. Dito man kami palagi nag-order ng pagkain sa dito, Tosis. sa Tosis. Ang dami lagi dyan ng tao. Dito kami ni Tami palagi order. Nung una ko, sabihin pa naman, there. Turn right. Malapit ako. No, turn left. Oh my God, yung pala, tinitest lang niya yung signal ko. Then go straight. Oh my gosh, sabi ko. Ano ba yan? May pinapabili. Cabbage, asparagus, or broccoli. We need the spinach, wild blueberries frozen. That's it. No celery. Ito kasing gulay na kangkong talaga. Kinain ko, lumabas buo pa. Mahirap panahin. Ito ang tawag ng mga lakwatserang mga babae. Halo. Hi, Be. Tulog si Marky. Tulog siya? Pero alam naman niya na alis ka. Ang mga babae Asan tayo? lakwatsera. Balik tayo doon sa Balik tayo doon. para bang ina-anticipate na niya. Huwag mo nga isipin, huwag mo anticipate. Sabihin mo, okay ako. Tapos, pag hindi na okay, ay hindi ako. Kain ka ng gulay, Be. Gulay ng gulay. Kalabasa nga kinain ko ngayon Ginata-gata? Hindi, ginisa ko lang siya kasi, pero olive oil lang ginamit. That's good. Olive oil, tapos nilagyan ko lang ng 5 pirasong shrimp ulit. Laging ganun lang, para may lasa lang. Nakalak? Okay, dito na kami guys, pero parang close man sila. Ay, Bakit wala nakalagay? Dito ba sila na? tawagan, meron kang telephone sa kanila. Balik muna kami sa car guys, kasi ang init sa labas. So, nag-break lang siguro. Baka mapanuhutan ako nito. Kaya alam mo yung panuhot? Hindi. Panuhot is parang dahil sa hangin sumakit yung Paras tayo. Ganun Kaya ako hindi masyado nag-aircon. Ako din, ganunin ko Kasi, rin. ganyan ko. Gusto ko lang ito malis. Be, meron kang hangin dyan, Be? Pero, sa bahay, ayaw ko na electric pan kahit sobrang init. Utot ako ng utot. Kasi, napapasok Pasok sa tiyan. sabi ni Jay, why? Sabi ko, because the air go inside on my pipi, and I said, I will bloated. You won't believe it. Ayaw nila maniwala. Ayaw nga. Tapos di ba sabi ko minsan utot ako ng utot kasi pag masyadong mahangin sa labas. Saka hindi mo ako pwede ng walang underwear. Sabi ko, ano ba yan? Sabi ko, hindi pwede. Tawa siya sa akin ng tawa. Dito na kami I don't have guys. no more dog. I just take care of the. I don't want to answer. I say answer your grandpa. Yeah. So ito na guys. Sorry. So I just wanna see myself. You want to see yourself? Yeah. Yeah. When are you gonna open the casino? My cousin keep asking me. People that live there. Guys. I think you already Ito na yung bago haircut natin. Do they let them in? Really? Bago po. No, they don't tell her to go home. Before and after. Ay, akin na nga yung style mo ng buhok. Pakita ko kay Kuya mo, Jay, ano magiging reaction niya. Kung sabi ko magpagupit ako ng ganun. Yung maiksi, no? Natira sa ibig ko. Noise and everything, a lot of people. Yan na yan si Lloydie. Ang ganda ng buhok. Dapat pinicturean mo yung bago kasi yung wala pa. Kanina, na-videohan na. Yeah, we have the grandma's storybook. Listed in the house in Jay. Ay, piyap. Ayaw mo talaga. Shirt ba? Paano, yung sabi mo slash na bobcat na ano? Right? Leave that rug alone. Magic, yun ang pala kaya. And get all our money and business. Abandon your kids. Mautang na ako. Kagwapa dyan, oy. People are The car and everything we install. a beautiful eye. Oh, Pia. No highlight. Guys, tignan nyo guys. Para akong
Rosa, sino mo? That was the first word she Highlight said. na, highlight na. Oh, kinuha nila yung lahat ng uban ko, guys. Ba na. Hoy, wag na, uy! Hindi, lagi patay, lagi. Lagi sabi Hindi nila. siya walang yakan, nagpatay na lahat ng buko, binunot mo na lahat. Lahat ng buhok ko patay. Ah. Ayun po, ito. Isa, kanisa. Oh, tingnan mo, di ko pa nga binunot, naibot na eh. Ano ba nang gagawin natin dito? Patay. Hoy, maglubi na lang ko ba? Rosa? Yung lubi ba? Yung, hindi yung, Ano gagawin? Maglagay ka, oy? makapang ano ng buhok yan. Makapang pa-strong. Makapagbuhi? Bili na. Patay, oh. Oh my Like gosh. his father? The father now he took after my son. Alam mo, ito okay lang to bunutin kasi hiwa-hiwalay. Akin talaga, isang bundok na ganito, binunot ko pa nga eh. Pero ang sarap kasi pang nabunot, parang nawawalan ako ng sakit sa ulo. Nakakaginhawa sa ulo kaya. Kasi pagpatay daw, ilibing. Huwag yung nilalabas dyan. Dapat nililibing. Si Alisin Mike na na. nagagalit na binubunot. Oh, tignan nyo guys, ginagawa na ako nitong parang gorilla na tayo nito. Honey, I thought I'm only the one who suffer in gray hair. I have one. She looks 20. How come she's got gray hair? Yeah, right? She's No, so young. I'm 36. Hindi na ko nakita Si Honey, actually, hindi ko binubunot yung halfway pa lang. Yung kulot lang. Ito. Parang patay. Be, wala ng buhok ko. Naubos yung highlight niya. Lahat ng gray hair Honey, ko. is she alright there? She alright if she pulls, but pick her up. Bakit sino mo to? Sino mo to? Tapos ka, Alam mo, ako, matyaga ako nito. Ako din. Binubunot kong mag-isa yung sarili kong. Ako, pumupunta ako sa salamin. Ang sarap kasi pag binunot Ang ko. sarap. Tapos yung ganyan, no? Gumaganyan lang ako. Tapos pag alam ko kulot Maano mo, no? Mafe-feel mo. Kasi straight ang buhok ko. Nawala Wala ang ka ng buhok. kulay, oh. As in, wala na? Wala Uban na pa yung highlight more. Sige na, kunin nyo na lahat. Wala na yung highlight mo, be. Magbayad man lang siya. Ngayon, Burato naman po. magpapaano Burato. siya. Di rin na lang ko Di rin na lang, di rin magpakulor ko, di She rin. said she was going to have a birthday Balik, party for her. balik tayo dito, Rosa. Ano ba? Pamangkit. At least alam mo She na. can invite you? Kung Alami, Rosa, eh. Kung wala akong trabaho, samahan ka. Lahat ng ano ko nakalabas, wala nang laman, tapos Kalabas. Nakita ko yung buhok mo, tapos sabi ko, ganito lang, oh, hindi naman masyadong maikli. Natatakpan pa rin ang leeg ko. Ganito Ano na lang, lang. may parang flat. Put some holly. Dati, ang buhok ko dati yung, ano siya, layer. Pero hindi masyadong Ito kasi maikli. kailangan mo din magbago ng look. Like, kasi ito iroko. Ano ba naman yun? Kuto-kuto lang yun. Iroko. May lisa, may lisa. Lagi kami na. Sige na, sige na. May Sa lisa. Amerika, uso din ng irok. Ito, oh. Ay, gusto ko yan. Gusto ko yung ginagawa ko. Sabi niya, Yung gusto. mangki-mangki na talaga. Okay. Oh, Wala na siyang highlight. Wala nang highlight. Di ba sa atin yung nakahilera, pag kinutuan yung isa nakapila. Sabi ba may picture pa kaya siya ngayon dahil nag-gain ng weight, diba, no? Kinuha niya yung edad ko eh. Ako tumanda. Na-stress ako eh. The wind blow this way, and the wind Mabait yan. Binibiro ko lang palagi yan. Ay, si Rosa talaga. Pagkabulo yan. get out. Nakita ko sa yung picture namin sa Pilipinas, tawanan kami. Tapos sabi ni Tito J, pa-picture tayo. Nalingaw ang bata. Ganahan masyado. Muna yan. Sige, tanaw sa bagay. Yeah, oh. Batang-bata lang, oh. Heavy duty. Dapat nagpagupit din ako eh. Para tatlo tayo. Ay, 1,000 plus. Klaro, uy, nagpa-color mga kundi. Nakikita ko. Dahil sa ano, sa glow. Positive, okay. Diba? Kaya hindi pwede bunutin. Yung sa'yo pwede kasi Sarap ang feeling. Nafe-feel ko nga pa nga nila ngayon. Ang ka-TV. Kina, tapos na. Mag-grocery. Oh, grocery daw. Kayo, asan kayo punta? Saan kayo punta? Sa bahay na. Uwi na kayo. Kaya sabi ko kasi kayo sa bahay. Bye-bye. Rosa, magkita tayo ulit sa ano? Yung ba, punta tayo sa ano, orchard. Your turn, though. No, it's Mary Ann. It's dirty, need She picked me cleaning. up in the house. Yours? Yeah. Well, we were going to buy this Subaru. Yeah. Car. Subaru is a good car. Very strong car. Yeah. Mamaya, tignan kung cereal. Sandali, asan na bang lista ko? Ano ba yung sinabi ko kanina? Ang dami. Ay, bibili din pala ako ng ano, egg. Egg.
Kulay. Ang ganda ng buhok ni Lloydie, guys. Oh, straight na straight talaga. Oh. As in, be, magaling siya talaga, be. Yung maganda yung pagkaano niya ba? Gumamit ang razor, inano yung buhok. Kuha niya, be. Tingnan niyo. Oh, ang ganda. Ang ganda. Si organic. Frozen? Oo, frozen yan. No? Meron na sabing ano yan. Be, ihatid kita namin, be. Okay. Meron na sabing ano yan, yung bangus na may, ano tawag may timpla. Bangus? Yung... Okay. Mayroon naman sila, di ba? May siomay. Hindi, ang speeding naman, pag nag 1 mile ka na, hindi ka nag-slow. Pag straight, yun, speeding yun. 40, speeding na yun. Hindi, nag-overtake ka kasi. may reason. Sabi niya, hindi, nag-overtake lang ako, kaya ako na gano'n. Pulis, walang ano. May rason na, no? Ako, pag may pulis, kung may pulis, and then i-stop ako, sabi ko, oh my God, this is my first time, can I take a picture? and then sabihin ko, thank you for your service, wear a mask. Wais talaga mga Pilipino. Tama yung pag tinigil ka. First time ko kasi. Yung pala, hindi pa ako na-stop eh. Di ba, kabakabahan ka pa. So, joke-joke ka na lang natin para ano. Pero mabait naman ang mga pulis. Mabait kaya. Ang dami ko na kayang naanong pulis. Sabi ko sa iyo yung Mark. May race? Kaloka kasi. Guna ka na. Kasi wala naman dito. Doon ka. Ang tagal pa. Ang layo-layo pa niya eh. I'm driving, not you, okay? Allah! Sabi ko na nga ba. Parang si Tami ko na rin. Ako ganyan. Ako si Tami. Ikaw si ako kasi ganyan din ako. Ganyan ako. Han, bakit ganyan? Han, you have to go. Ako lagi kong magaganyan si Mark. Ganyan ako. Lagi. Ano ako, backseat driver ako. Si Jedy na sasabi, I'm the driver. Sabi ko, stop! Honey, it's stop! I'm the driver. I'm the driver. Stop it. Sabi niya, honey, you're so slow. I said, you can go now. I'm the driver. Oo, hala. Okay, you're the driver. It's my turn. Gaganon ako. Hala. Niluloko na ako. Bye-bye! O, ano si Mark? Baby, bantay, be. Kasi si Marcos. Ayan, nasa sakyan niya? Opo. O bakit? Di ba talaga naman nandito siya? Sabi mo tulog. Si Mark. Oh. Ay! Lumayas. Hello! Lumayas ka na isahan. Ay, sorry, be. Sorry, be. Sorry. Bantay ka, be. Come here. Look, we did a haircut. Yeah! Look at that! Wow. Bye, thank you. Sige, ingat. Mark, she cannot smash her head to you. Now her hair. Okay, be, ingat, be. Bye! Mark! Ingat. Look at her. She looks like 10 years old. Ay! Boom, boom, chikala. Oops! Jer na. Bastos na dito si Looy. Sabi ko, hindi na siya mai-smash ng hair eh. Oh, di ba? Hello guys. So ngayon guys, na-drop ko na si Lloydie. Uwi na tayo sa bahay. Sana okay lang itong buhok natin. You don't wanna look at me. Nice. Huh? What's that? Hello. I see. Hello, baby. Huh? I am home. Tommy said, oh, I like your hair. Have a body like a fluffy. Guys, this is what you guys been wanting for me to do. Cut your hair because your hair is so long and it's messy and dry looking. They keep telling me, cut your hair. Or you need a comb. Because every time I vlog, I don't give a freak about my hair every morning. Or, no, whatever. Here you go, guys. I did it. I cut my hair. Oh my God.
So, andito na ako. Magluluto lang tayo ng lamb. Okay. This is what make it noise. This one, oh. Annoying. Or I can use a small one, right? It will fit, right? It will fit. Oh my god. Oh my god. I am so short. So I'll make them very happy for about a minute. And then 2 of your kids won't eat. And they'll just look for treats because they keep looking all day long. I look so young. Oh my god. I look so young in the camera. Makes me look older? Is that your deal? Okay. Han. Yeah, What is that? Honey. I love you. I love you too, honey. Here's the deal, you want to make you look older. I get it. Bakit naman? Why? What do you want me to do? You're not older. My God, you're just like, why? What happened to you? Tommy's attitude didn't My change. attitude. Why attitude? Yeah. Guys, he is not old, huh? He is a baby. Yeah, okay. So now you're just calling your viewers stupid. That's not really good. You're my baby. That's old. It's curious how you said 70. My eyes, your eyes, honey. Why? I love my husband so much. Yan yung dinner namin, lamb, yung binili ko kanina. Binibake ko siya and then binibroil ko after para mag-brown. Bukas magluto ako ng gulay na naman. Kasi bumili ako ng ano, di ba? Kalabasa at saka okra. Yan. At saka meron akong talong. 8 o'clock or 30 na. And nanonood lang. Nag-edit ako ng video. And nanonood ako ng Beetlejuice na movie. Iniwan ako ni Tami. Anyway guys, I'm going to end this vlog. Hindi okay pakiramdam ni Tami. Masakit ulo. Yun, masakit ang ulo niya. So anyway, I'm going to end the vlog early today. And thank you guys so much for watching. And I hope I will see you guys tomorrow. And please let me know how you like my haircut. Yeah, and then magpa-color pa ako guys. Mga next week, pa-color tayo ng buhok. Gusto ko, basta yung parang highlights. So yun, highlights tayo. And thank you guys. I will see you guys tomorrow. Please don't forget to like and subscribe if you haven't subscribed into this channel. Bye. Thank you guys so much for watching. Bye-bye. Anyway guys, bye. See you tomorrow. Bye.